Isang rifle grenade ang nadiskubre ng otoridad sa Sitio Pagatpatan, Barangay Cudon, San Andres, Catanduanes, kahapon ng tanghali, August 10. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Mark Orasa, investigator ng San Andres Municipal Police Station. Isa sa kanilang mga kasamahan ang nakadiskubre ng nasabing pampasabog habang nagsasagawa ng Joint Internal Security Operation, katuwang ang Catanduanes 1st Provincial Mobile Force Company 3rd Platoon sa madamong bahagi ng isang abandonadong bahay sa naturang lugar. Nasa kustodiya na ito ng San Andres MPS at nakatakdari na i-turn over sa Provincial Explosive and K9 Unit o PECO Catanduanes para sa kaukulang disposisyon. Ang nakakuha po nito si PSSG Joseph Dilatori, kasama din sa operation. Ano lang po yun ng PPO para ng mga illegal activities, ma'am. So ngayon, nakukolekta ng information kung may nakita din mga tao na kung anong grupong nagano doon. Patuloy din ang ginagawang investigasyon ng otoridad sa insidente. Kung mayroon po kayong alam or nakita na ganitong mga bagay, paki-inform na lang po ang police station po na malapit sa inyo para agaran po natin pa-turn over sa Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit po, ma'am. Yan lang po, ma'am. Mag-ingat po tayo lahat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.